magandang buhay sa lahat. Once again, welcome back to my channel, Sex World. Okay, today's vlog, susundo po tayo sa anak ko. Susundo po tayo papuntang school. So sa ngayon, ito yung nagiging update sa after 3 days na natapos yung snowstorm. Sobrang okay naman sa ngayon. Medyo malinis na ng konti. So ito, medyo malinis na kumpara kanina. Habang hinatid ko yung anak ko pala kanina, hindi pa ganito ka yun, yung daan. So buti naman at inaksyonan din nila kagad. So dito po tayo ngayon sa labas ng school at inihintay ko yung anak ko. So ayan, nandito po tayo sa school ng anak ko. Ayan, sa gilid madami-dami pa rin snow. So ayan, mga bata. Ayan, nakikita ko nyo, naglalaro yung mga bata dun sa may playground. Yung grade nila, grade 1, mga kinder, ganyan. Dati-rati dyan si kasi sa kanila dito hindi bukod-bukod yung pinagbubukod yung mga grade school kung saan sila maglalaro. Dati-rati dyan naglalaro si Saig. Sa ngayon dun na siya sa sa kabila. Ayan, papakita ko sa inyo. Doon banda, ibang playground naman yon. Dun banda, grade 3 to grade 12. No, grade 8. Tama ba? Ayan, grade 8. So doon banda yon. So ayan, sobrang tahimik dahil nga sa snowstorm. Medyo tahimik talaga. So ang hirap, diba? Ngayon yung mga nagiging naghihintay sa mga anak nila. Kasi dito guys, kailangan mo talaga sunduin yung mga anak nyo pag sunduin sa school pag umuwi sila. So ayan, yung mga sasakyan na yan, naghihintay ng mga anak nila. Kaya ko rin naghihintay yan dito sa gilid na lalabas yung anak ko, dahil alam mo na, for safety naman, kasi uso dito yung mga ganyan. So para naman sa kasiguraduhan ng anak natin, susunduin natin. At saka hindi kailangan may susundo sa kanila dahil sobrang lamig naman talaga ngayon. So yun, yung name tray, diba, puno pa rin siya yan, name tray. So ayan, mamaya update ko kayo. Okay, tol, ayan na si Saik. Ayan na, ayan ang hinihintay ko. Ang tagal-tagal kong naghintay nito. Dito na pala. Ayan, ayan, susunduin ko muna. Saik!